countrymen. The national government shall lead the way in our transition to online systems. I reiterate my call for all government instrumentalities to implement systems that shall make physical queuing a thing of the past. Mayroong mga nararapat na kilalaning pangunlad sa industriya ng e-commerce. Ngunit, ang mga pangunahing aktibidades sa ekonomiya ay magaganap sa isang walang hanggang na kapaligiran na may kakaunting kontrol sa regulasyon. Inilalantad nila ang mga mamimili sa iba't ibang mga panganib may kaugnayan sa seguridad, sa pribadong datos at maling impormasyon. Dapat nating ipatrol ang cyberspace ng bansa at ipatupad ang mga online na batas upang bigyang proteksyon ang mga mamimili at mga datos, pati na rin ang mga privacy. Dapat nating habulin ang mga online scammers, ang mga nagpapabagabag o nagpapawala sa tiwala ng mga tao sa online transaction. Dapat nating patuloy na proteksyonan ang mga Pilipino sa bagong normal at paalalahanan ng mundo na tayo ay responsable ng mga katiwala ng datos. Nakatuon akong protektahan ang pisikal at digital na buhay ng ating mga kababayan na sumusunod sa batas. Ang pambansang pamahalaan ay dapat mamuno sa ating paglipat sa mga online systems. Inuulit ko ang aking panawagan para sa lahat ng mga instrumento ng pamahalaan na magpatupad ng mga sistema upang pisikal na yung pila ay mawala na. Ayaw ko yung nakakitang nagpipila sa anumang ahensya ng gobyerno. Panahon na para mawala na yung mga pilang yan at pagsilbihan natin ng gobyerno ng walang pagpapahirap sa tao. The DILG, DBM, and the ARTA, along with all agencies and instrumentalities of government, are hereby directed to make all possible services available online. We need to adjust and adapt a paperless type business and work performance. We need the governments to provide our people with services they need from the comfort of their homes or workplaces. It will enable our bureaucracy to better transition into the new normal and cut or minimize red tape. Until COVID-19 vaccine is available, I will not allow the traditional face-to-face teaching or learning unless all risks of exposure to sickness are eliminated. I cannot and will not put to risk the health and lives of our students and teachers. Alam po ninyo, 2 weeks ago, parang may sinabi ako na gusto ko yung payag ako sa face-to-face na mag-resume. But we were talking actually January. Ang nasa isip ko po ngayong Enerong darating. Because my thinking at the time is that by September, we would have the vaccine. How to get it from the producers or from other governments is really something we have to deal with because everyone, it's a global need and everyone will go for it. Panahon na para mawala po yung gaya ng sinabi ko, yung pila kanina. Talagang kailangan mawala na yan. Dahil ako yamot na yamot, inis na inis ako na yung tao na nagbibigay ng buwis, na nagbibigay buhay sa gobyerno, ay pinahihirapan natin. Kailangan matanggal na yan. Kailangan nating ayusin at ipagtibay natin ang uri ng paperless na negosyo at pagsiservisyo. Kailangan nating ibigay sa ating mga kababayan ng mga serbisyong kailangan upang ito'y magbigay ng kaginhawahan sa kanilang mga tanganan o sa lugar ng kanilang mga pinagtatrabahuan. Gampanan po natin ito sa ating burokrasya upang mas mahusay ang paglipat sa bagong normal at maputol, mabawasan na yung red tape na yan. Yung red tape na hanggang ngayon ay hindi nawawala. Kaya binibigyan ko na ng mga 3 araw yung mga LGUs, yung mga hinihingi sa inyong permit, kailangan ibigay nyo na. Kung hindi, sigurado uusigin kayo ng batas. O kung hindi, matatanggalan kayo ng trabaho. Hanggang wala pa ang bakuna para sa COVID-19, hindi ako papayag ang tradisyonal na pagtuturo o pag-aaral ng pisikal yung pagpunta ng mga bata sa eskwelahan. Sapagkat nanganganib at inilalantad natin sa sakit ang mga anak natin. Hindi ako papayag na malagay sa
peligro ang kalusugan at buhay ng mga mag-aaral at mga guro. Yung pong 2 linggo na ang nakalipas, gaya ng sinabi ko kanina, parang nasabi ko nga yung pwede na yung face-to-face. Pero alam po ninyo, sa gabi, pag ako'y natutulog, naiisip ko, kawawa ang mga bata pag ito'y isulong natin sa peligro. Kaya pinag-aaralang mabuti at tinatasan ko Secretary Briones na pag-aralang maigi ang iba pang pamamaraan upang matuloy ang pag-aaral ng mga bata. But let me just mention it in passing that about 4 days ago, I made a plea to President Xi Jinping that they have the vaccine, if they have the vaccine, if they can allow us to be one of the first, or if it is needed, if we have to buy it, then we will be granted credit so that we can normalize as fast as possible. Life that is lost forever. Courses that are not substantial can be supplemented. Education that is delayed can be recovered. We must implement online learning, modular learning, and TV and radio broadcasts, which students coming from different backgrounds can avail. DepEd will provide printed models for those who cannot afford online learning. Kaya akin pong babanggitin, nabanggit ko na po ito nung mga nakaraan, na nakausap ko si Presidente Jinping ng China, na kung sila naman ay magkakaroon ng bakuna, kung maaari lamang, tayo naman ay bigyan ng priority. At nangako naman siya, sapagat alam po ninyo, marami ang naghahanap ng vaccine at mahirap talaga na maunahan pa tayo. Kailangan natin ng vaccine upang manatili tayong buhay sa harap ng pandemya. Ang buhay na nawala ay nawala na magpakailanman. Ang mga kurso na hindi mahalaga ay maaaring dagdagan. Ang edukasyon na inaantala ay maaaring mabawi. Kaya dapat natin pong ipatupad ang online at initasan ko na nga si Secretary Briones, kaya nang nabanggit ko na kanina, na pag-aralang maigi itong mga iba-ibang pamamaraan. Babalik po tayo at konting pahinga at inumun tayo ng H2O. Okay, let's continue with the speech of the President during the SONA. In support of the Learning Continuity Program through blended learning, we plan to increase the number of schools with ICT equipment in the coming months. The DepEd and the DITC are building up the Public Education Network, or PEN, that will connect all public schools and DepEd offices nationwide. We will prioritize the connection of all last-mile schools and those with no electricity supply can have it via satellite and energized via solar panels by 2022 before I step down. The pen shall be realized. I'm referring to the program. I will do it. TV frequencies reverted back to the government for whatever cost
reason shall be used exclusively to the exclusion of private persons of their dummies to cope up with the demand of the next normal. This will be used to provide uninterrupted quality education to our children and to e-learning. Bilang suporta dyan po sa ating pag-aaral, kailangang pag-aralan nating maigi at gamitin natin yung mga panibagong mga teknolohiya upang mabigay natin ng pag-aaral ang mga bata. Yung pong mga frequency na maaring tinanggal sa anumang dahilan, gagamitin po natin yon. At hindi natin nasasama yung mga taong gagamitin lamang ang mga frequency para sa kanilang pribadong interes. I'm directing Secretary Guevara, Secretary De La Peña, and Secretary Unasan in collaboration with Secretary Briones and Secretary Abisado together with Secretary Dominguez to come up with an integrated program and implementation and mechanism to ensure that these TV frequencies are fully utilized by government through the facilities of PTV4 for almost benefit of the Filipino people. Inaatasan ko yung mga nabanggit ko mga sekretaryo na gawa ng paraan na pangalagaan itong mga frequency na binanggit ko kanina. Let me just allow me to segue a little bit. For the remaining 2 years of my term, all that is good that belongs to government, whether it be airwaves, whether it be lines, or whatever that is good for the people will belong to the government, and it should be government who should be given the first option to utilize them, ang sobra kanila. Gaya ng sinabi ko, anuman ang lahat ng bagay na maaaring magamit ng gobyerno, kayamanan man ito, anuman, natural resources man, mga frequency, ito po ay para sa pamahalaan lamang. Yung mga natira, bibigyan natin sa kanila. Pero, principally, dapat sa pamahalaan na makinabang. I call on our telecommunication companies to improve their services lest we be forced to take drastic steps to address the less than ideal service that the public is getting from you. Tinatawagan ko yung mga telecommunication companies, ayusin ninyo ang serbisyo sapagkat nakakabagot at nakakainis na may kausap ka sa telepono, nawawala ang kausap mo. Gawin nyo ang inyong trabaho. Huwag naman ninyo kaming paghintayin ng 10 taon bago kami makakuha ng magandang serbisyo sa inyo. Hindi na naman gumagalaw yung ating screen. Kung ganun lang naman pala, we are a republic, a sovereign country. Bear that in mind because the patience of the Filipino people is reaching its limit. And I will be the one to articulate the anger of the Filipino people, and you may not want what I intend to do with you. Kindly improve the services before December. I want to call Jesus Christ in Bethlehem. Better have that line cleared. Alam mo, sa totoo lang, at the end, I have been a citizen of this country at parang nilalaro lang ninyo. Kayong may mga pera, kung may pera kayo, magnegosyo kayo. Pero kung wala kayong pera, umalis na lang kayo dito. You know, you give us half deals, half-cooked transactions, lousy service, tapos ang tao ang nagbabayad. Tell us, if you cannot really improve on it, because I will work by December, I have 2 years. Meron pa akong 2 taon kung hindi nyo magagawa yan. At yung 2 taon ay Google ko to improve telecommunications of this country without you. Kahit wala kayo dyan. Hahanap ako ng paraan. I will find a way. I will talk to Congress and find a way how to do it. Kakausapin ko ang Kongreso at hahanapan ng pamamaraan upang magawa ang aking sinabi. Last year I said that distributing economic and business activities is imperative to our country's sustain and economic growth. Today, I reiterate that statement. I issued Administrative Order Number 18 directing concerned agencies to strengthen the development of special economic zones and areas outside the Metro Manila. I also issued Executive Order 114, institutionalized the Balik Probinsya,
Bagong Pag-asa program. Itong mga ito ay ginawa natin upang makatulong sa inyong lahat. This consolidates and refocuses existing economic and social welfare programs, activities, projects towards the countryside. It also establishes an interagency council headed by Executive Secretary Salvador Medialdia. Meron pong interagency tayong ginawa sa pangunguna ng Executive Secretary Salvador Medialdia na siyang magpapatupad ng proyektong ito. Kung hindi nyo ako naiintindihan sa binabasa ko, sabi ni Presidente yun, huwag na lang kayo makinig. In 2021, we aim to increase access to healthcare services by continuously hiring and deploying more than 20,000 health professionals. This will augment health workforce in the LGUs, particularly in isolated and disadvantaged areas. We will implement projects to establish and improve barangay health services, rural health units, and other healthcare facilities. But we still need to address internal security. We're pursuing a whole-of-nation approach to bring peace and order and development to the countryside. We need to provide interventions and implement the Barangay Development Program. This would provide cleared and threatened communities. And this refers to a program where the armed forces would play a vital role in the one-nation approach. This is what simply meant by this. And that everyone, every agency of the government, including the armed forces of the Philippines, should participate. And I'm aware of the skirmishes and the assassination of our soldiers, and I said, correct this so that we can proceed with the barangay implementation as fast as possible. Yung pong lahat na binanggit ko sa inyo ay kinakailangan magtulungan. Lahat ng ahensya, lahat ng mga programa, ay pagkakaisahan natin lahat yun upang magkaroon ng kapanatagan dito sa ating bansa at kalusugan ng ating ekonomiya. We have made significant strides in the past 4 years. Marami tayong nagawa ng mga nakalipas na 4 na taon. But we need the support of local government leaders. Pero kailangan natin ang suporta ng ating mga iba pang leader ng pamahalaan. We need your help to implement the Barangay Development Program. Kailangan ko ang tulong ninyo upang mapatupad ang nabanggit ko. Certain sectors express concerns when I declared martial law in Mindanao and the extension 3 times, but 2019 ended without my office requesting any further extension. Martial law in Mindanao ended without abuses by the civilian sector, by the police, by the military. It ended because this time I know that they know how to love the country. Ako'y nagdeklara ng batas militar, pero wala kayong narinig na pang-abuso na nanggagaling sa militar o sa pulis o sa mga tao. Isa lang ang ibig sabihin, kayong mga nasa Mindanao ay mahal ninyo ang inyong bayan at napatupad ang martial law ng walang pag-abuso. Ako'y nagpapasalamat sa Kongreso. I thank Congress for the support to these administration programs. Congress has been very productive, naging malikhain at masipag ang mga miyembro ng Kongreso. But much more remains to be done. Pero marami pa tayong dapat na gawin. You know, actually, my speech, if you followed it carefully, is all a plea to Congress to do this, to do that, to make a law or craft, whatever. Kung nakikinig po kayo mula nung ako'y nagsimulang magsalita sa inyo, ang aking talumpati ay puro pakiusap sa inyo na gumawa ng batas ng ganito, gawin nyo ganito. And this one, itong bagay nito, I strongly urge Congress to pass a law establishing the Department of Overseas Filipinos. Nakikiusap ako sa Kongreso, magpasa kayo ng batas na lilikan ng departamento ng mga OFWs upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. And I reiterate, the sweep patches before this, kawawa kasi itong mga overseas. If it's only an office there in the Labor Department, they're overworked. For whatever reason, their needs, their pleas are not really attended to. Kaya, kailangan natin itong departamento. I will go for it. We will need it to help them. I reiterate, the swift passage of a law reviving the death penalty. Inuulit ko, kailangan natin ng panukalang batas na magkaroon ng death penalty by lethal injection doon sa mga krimen specified under the Comprehensive Dangerous Drugs Act. Mukhang wala ako masyadong narinig na palakpakan. I presume
that hindi kayo interesado. Someday I'll tell you kung anong nangyari dito sa ating bansa. Hindi ngayon, but pagdating ng panahon, sasabihin ko sa inyo ang totoo kung bakit nagkakaganito ang droga ng Pilipinas. Why the drug syndicates continue to operate just like countries of Colombia, Mexico, and is being played inside the national penitentiaries. Para tayong talagang binababoy tayo. Sasabihin ko sa inyo, but this is not a time for storytelling. So na kasi ito. Kaya dito na lang. This law will not only help us deter criminality, but also save our children from the dangers posed by illegal and dangerous drugs. Hindi lamang ito magiging deterrent kung hindi yung death penalty. Kung hindi magsisilbing proteksyon sa buhay ng ating mga anak. And if I may be allowed with the indulgence of the body, itong bakit talaga ako galit sa droga, let us make this semi-formal speech. Alam mo ninyo, kasi 5 pamilya members o 6 or 7, pag bumagsak yung tatay sa droga, the family crumbles. Patay na ang pamilya. There's no more home to them. Wala nang pamilya, wala nang bahay sila. Droga. And if he's receiving a salary, nako, lalo na di mawawala ng trabaho sa pantalan. Tapos, ang shabu ay binibenta lamang ng napakamura. And meron lang siyang 100 para iuwi sa bahay. 200 lang ang sweldo niya. Bibili pa ng droga 100, 100 lang iuwi niya. Kaya pagka ganon, nag-aaway-aaway na. Mga bata, hindi na nakapag-aral. Yung iba, ligaw ng mga babae. Ito, early prostitution, kung ano-anong nangyayari. Hindi lang alam nitong mga, this is happening all over the country every day. Yan po ang nangyayari sa ating bansa. And what is really very tragic is this. When the family starts to crumble, there is no home. Pag nasira mo ang pamilya ay wala ng bahay. Invariably, the wife would look for another. Yung babae maghahanap ng ibang asawa o lalaki. Now, the husband will look for a job, usually doon sa abroad. At yung asawa naman, aalis, lalaki, nasa droga, yung mga anak, iniiwan sa kapitbahay, sa kapatid, and the ferocity of the loss of the Filipino family has been destroyed. Kaya kung anong mangyari nito, the wife works in the Middle East. I'm not zeroing on any particular country, mind you, but alam naman natin, there are tribes in the Middle East which would allow rape as part of the territory being a household. Kasama yan. Kasama talaga yan. So yan ang mahirap dyan. You have a wife there being crucified, being used, being raped, magpadala ng pera, tapos ang mga anak, nasa shabu na rin. Kasi these are the guys that are the shabu people would really, you know why, they stick by them until it crumbles, the resistance. And then you have plenty of all this all over the country. Hindi lamang nila alam. Yung sinasabi nila na misery, na itong human rights plus 10, yan, not to count the victim of crimes, penetrated by people or perpetrated by people addicted to Cebu. That is the reason why I'm so vicious in my, galit talaga ako. Galit na galit ako dito sa droga napagkat nilalaro tayo. Well, I don't know any other president might, pero ako, ayaw ko yan. Ayaw kong lalaruan ang Pilipino. Do not do it in my country because I will really kill you. That is a commitment. Owing safe, decent, and affordable housing is every Filipino's dream. But the housing remains inaccessible to most of our countrymen. Tititigil po natin ang ating song and speech at itutuloy po natin sa susunod na programa natin. Sapagkat inabot na naman po tayo ng oras at gaya po ng mga pakiusap ni Presidente at ng programang ito. Tayo po ay magsuot ng face mask. And ngayon po ay requirement na ang face shield. Tayo po ay mag-observe ng 2 metrong safe physical distancing. At palagi tayong, every opportunity we have, tayo po ay magugas ng ating kamay for 20 seconds na may sabon. And most importantly, kung maaari lang po, kung wala naman kayong pupuntahan, manatili po kayo sa bahay. Ngayon ay modified
ECQ tayo. So, ibig sabihin, marami na naman, gaya ngayon, mawawala na naman tayo ng mga public transport. Eh yun pansamantala lang po natin gagawin sapagkat yung ating mga doktor ang feeling talaga nila, yung lockdown makakatulong. Na yun ang binabanatan nila na ng lockdown. Ngayon, nakikita nyo na ang katotohanan na yung lockdown nakatulong. Ako po ang inyong lingkod, Salvador Panelo, pansamantalang nagpapaalam hanggang sa muli nating pagkikita sa Miyerkules at nagsasabing, let us tread the path of roses and let us go beyond the path of thorns. Magmahalan tayo and I love you all.